The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. At magandang hapon din sa iyo partner at live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 62 sa GMA For The Box. Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Eto mga ka-aksyon, isang medical mission muli ang isinasagawa ngayon sa Manito Albay sa pangunguna ng Ako Bicol Party List na kung saan mahigit 300 katao ang inaasahan ngayong araw ang mabibigyan ng libreng medikal na serbisyo. At para sa update, makakausap natin si Edward Atuli, ang political coordinator ng Ako Bicol Party List sa Manito Albay. Magandang hapon sa iyo, Edward. Magandang hapon din po, ma'am. Apo Edward, kumusta ang mga kaganapan dyan sa nangyayaring medical mission ng Ako Bicol Party List dyan sa Barangay Itba, dyan sa Manito Albay? Oo. So far, ma'am, okay naman. Patapos na kami. And thank God, smooth ang naging event. And thank you din kasi parang we started the weather na ang tawag dito, maulan. And thankful, bago matapos yung event, uminit naman. Ayun, so nakisabay yung ganda ng panahon para makatulong yung Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan. Anong oras pa nagsimula itong aktibidad dyan? Nagsimula po kami bandang alas 8 ng umaga. Okay, alas 8 ng umaga dagsaan na yung mga taga Manito Albay para dyan sa nangyayaring aktibidad na medical mission. Ngayon, nasa ilang tao ba yung target na mabigyan ng libreng serbisyong medikal ng Ako Bicol Party List? Okay, so all in all, ma'am, for first day ng medical mission, target namin is 300 beneficiaries. So 300 beneficiaries, yan ba ay kasama na dyan yung dental at iba pang serbisyong medikal? Sorry, ma'am? Oo. Aside sa medical check-up, meron din bang dental na ibinibigay na serbisyong medikal dyan sa ating mga kababayan? Dental po? Aha. Oo. Dental po wala po ngayon, ma'am. Okay. So ang pinaka-importante, aside sa libreng medical check-up, yung mga kababayan ba natin ay lahat makakauwi din ng libreng gamot? Gamot po ba? Yes po. Oo. So, actually, we informed naman po the barangays na general check-up siya. So, we tried our best na i-penetrate halos lahat ng, kumbaga, beneficiaries na talagang needed. So, yun. Okay. Lahat naman po nabigyan. So, thankful kami. Okay. Last na lang na tanong ko sa iyo, no? Ano ba yung mga barangay, karatig barangay na naandyan para makapag-avail nitong libreng medical check-up ng Ako Bicol Party List? Sorry ma'am, ano po yun ulit? Aside sa Barangay Itba, ano pa yung mga barangay na malapit dyan na nag-avail din at invited din dito sa medical check-up
or medical mission ng Ako Bicol Party List? Ayan. Oo, barangay. So today po, ma'am, dinivide namin siya into parang 3 clusters. So ngayon, target namin is the first cluster, which is Barangay Kawayan, Kabakungan, Manumbalay, Malubago po, and Tinapian. Okay, so 4 na barangay. Barangays po. Okay, Sir Atuli, sino-sino po yung katulong ng Ako Bicol Party List para maisagawa itong medical mission dyan po sa Maanito Albay? Ayun, so, of course, hindi magiging feasible ang event na to kung wala sa tulong ng iba. So, special thanks sa aming mga sponsors and partners. So, number 1, yun nga, Ako Bicol, especially Kong Saldico, and Kong Kito, si Gob Joey Salceda, si Vice Gob po, Diday ko, yun. Tapos, of course, the local government unit of Manito. Special thanks din po kay Mayor Rebecca Chen and partners namin like Bicol Regional Hospital and Medical Center, Philippine National Police, and yun po, sa lahat po ng barangays na involved, sa mga community volunteers, sa mga kapitan po, tapos yung mga kagawad na pumunta, even the tanod, nagsipagpuntahin, and the BHW. Okay. Sir Atuli, pahabol lang na question. Maliban sa libreng gamot at check-up, ano po ba ang maaring or natanggap ng mga beneficiaries dyan sa medical mission? Okay. So, yun nga. So, aside po sa libreng gamot, meron din po kami prepare ng mga foods for them. So, making them sure na all throughout the events, hindi sila stay hydrated, hindi sila magugutom. Tapos, meron din po kaming libreng bigas. So, yun. Initiative po ni Gob Joey Salceda. So ayun, partner, kahit Ayun. yung mga maagang pumunta, hindi nagutom kasi may libreng breakfast. At halata sa likod, partner, na talagang napakabilis yung pagbibigay ng serbisyo ng Ako Bicol Party List dahil yung mga kababayan ay talagang pakatapos ng check-up, uwi ng bahay, bit-bit yung libreng gamot at masaya sa partner sila dahil libre silang nakapagpa-check up sa tulong ng Ako Bicol Party List. At may bigas pa, partner. Correct ka dyan. Sa katunayan nga niyan, partner, kasama rin ngayon ni Edward, etong si Tatay Jose Aranel. Magandang hapon po sa inyo, Tay. Hello, magandang hapon. Nanay po. Apo, sige, si Nanay muna. Unahin natin si Nanay Lubita. Apo, Nanay, magandang hapon po, Nay. Magandang umaga rin po. Okay, sige, umaga pa rin. Opo. Nay! Tanghali na. Opo. Nay, tanghali, umaga, hapon. Ang importante po ay maganda po ang araw ngayon. Nay, kumusta po yung... Kumusta po, Nay, yung pagpunta po niyo dyan sa medical mission ng Ako Bicol Party List? Abuti naman po. Maganda. Opo, ano po na yung karamdaman po ninyo at napunta po kayo dyan para magpa-check up? Masakit ang ano ko. Ano ini? Ayan. Balikat. Opo, shoulder. Ayan, balikat ni Nanay yung masakit. Kumusta naman po, Nay? Napatingnan nyo na po sa doktor? Opo. Ano po yung sabi ng doktor? Bakit daw sumakit po or sumasakit yung balikat po ninyo? Binigyan ako ng gamot. Opo, binigyan po kayo ng gamot. Ano po yung sabi ng doktor? Ano daw sabi ng doktor, Nay? Inumin daw yun ng gamot para gumaling. Yan, very direct si Nay. Inumin mo po yung gamot, Nanay, para kayo po ay gumaling. Ngayon po, Nanay, ano po yung masasabi po ninyo? Dahil ora mismo pong natugunan ang inyo pong pangangailangang medikal sa tulong po ng Ako Bicol Party List. Ipapasalamat po ako at natulungan ako. Opo, ilang taon na po kayo, Nay? 71. 71 years old. Opo. Okay. Ito, partner, maliban kay Nanay, kasama niya rin ang kanyang asawa na si Tatay Jose. Nay, ano po yung pinatingnan nyo kay Tatay Jose dyan po sa medical mission? Ikaw na lang, Nay. Ano daw, Nay, yung pinatignan kay Tatay Jose? Yung ano niya, masakit ang paa. Namamagin na paa.
Okay. Masakit naman yung paa. Partner si nanay, balikat. Paa, tuhod, balikat, Si ulo. tatay sa... Yun. Si tatay naman sa paa. Okay. Nay, may anak po ba kayo ni Tatay Jose? Aaron, Okay, kasama niyo ba dyan sa medical mission? ano po? Kasama niyo daw po? Hindi. Okay. Si nanay, oo, hindi. Hindi. Okay. Sino na po ang inaasahan nyo ngayong matanda na po kayo ni Tatay Jose sa pang-araw-araw nyo? Especially parang may gamutan pa po kayo. Yung mga anak namin nagpapadala kasi nagtatrabaho na. Ayun. Nay, ilang taon na po itong si Tatay Jose? Pero taon pa na daw. 73. 73. Kayo po, Nay, ilang nga kayo, Nay? 70? 71. 71, 73. Pero si tatay mukhang Ay, bata pa, 70 no? pa lang, madam. 70 pa lang ako. 70 ka pa lang. Uy. Nagbawas. Oo, ng isa. talagang medyo bata pa si nanay. Nay! Ay, Nay, ano po yung masasabi? Opo, ano po yung masasabi nyo, Nay, na mismong Ako Bicol Party List na po yung nagpunta po dyan sa inyong lugar para po kayo po ay mabigyan ng libreng check-up? maganda mo. Kasi para natulungan po kami at mabigyan kami ng gamot. Opo. Katabi nyo po ngayon si Tay. Kumusta po yung pagmamahalan nyo ni Tatay Jose? Yung pag-ano daw? Yung pagmamahalan nyo po. Pagmamahalan niyo daw, Nay. Kumusta? Mabuti. Yon! Uy, kinilig si nanay. Kinilig. Nay, kailan po kayo last na nag-I love you kay Tatay Jose? Ikaw nga sagot. Oh. Sige, ano po yun, ma'am? Oh, Jose, ikaw ngayon sumagot. Kailan po kayo last na nag-I love you kay nanay? Kailan daw kayo nag-I love you kay tatay? Ano yun, Nay? Kailan daw kayo nag-I love you? Ngayon, mag-I love you ka? Oo. Hindi pa. 1975 pa yung last na I love you ni Tay. O ngayon ay mag-I love you ka? I love you, sir. Opo. O sige nga. Nay, pwede bang ngayon po mag-I love you po kayo kay Tatay Jose? I love you ka daw ulit kay Tatay Jose, Nay. Oh, sir, I love you. Yun! Dapat may kiss, partner, di ba? Dapat may kiss, Tatay. Ano po yung sagot? Yun. Yun! Salamat po, Nanay. Dahil malapit na po yung Valentine's Day, hiling po namin na yung pagmamahalan niyo po sa isa't isa ay manatili po. Mabuhay po kayo, Nay. Salamat. Magbuhay din. Happy Valentine's. Yan! Maraming salamat sa inyo, John Edward Atuli, ang political coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Manito Albay. Thank you. Madam. Opo! Ano po, Nay? Ano po? May sasabihin pa po kayo, Nay? May sasabihin ka pa daw, Nay? Nagpapasalamat kami na tulungan kami. You're always welcome. Nakaano ng gamot. Opo. Nabigyan. Opo, yun. Maraming salamat din po, Nanay, sa inyo at iling po namin na gumaling na po kayo ni Tatay sa inyo pong karamdaman sa balikat at paa. Partner! O ito mga ka-aksyon, isang katakot-takot na pangyayari para sa isang 13 taong gulang na batang babae ang hinaing ngayon ni Christy Dugilio matapos maisumbong sa kanya ng kanyang anak ang ginawa ng dalawang lalaking dumaan sa harapan ng kanilang bahay. Ang isa raw ay nagpakita umano ng ari at ang isa naman ay sinubukan pasukin ang bahay. Ang pinaghinala ang dalawang lalaki na nakuha na ng isang CCTV footage na tila tumatakbo palayo mula sa bahay ng biktima. Panoorin po natin ito. At Ayun. para sa reklamong ito, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang ina ng biktima na si Nanay Christy.
Nay Christy, magandang hapon po sa inyo. Hello po, magandang hapon din po. Okay, kamusta na po ang lagay ng inyong anak na babae? Medyo okay na po. Di tulad nung unang na panaiyak po. Pag pinapakwento po siya nung unang araw, talagang halos hanggang laging naiyak po. Natakot siguro. Okay, Nanay Christy, pwede niyo bang maikwento kung anong oras at kailan po ito nangyari? Sir, the time po kasi sir, nasa trabaho ako noon. Bale, yung anak ko noon, mag-isa lang po siya sa bahay. Tapos, nalaman ko na lang po yung nila, nung nabasa ko po yung message ng kapatid ko na may nangyari nga daw po sa anak ko. Na parang may pinasok daw po yung bahay namin. Tapos nagmadali po akong umuwi kasi para malaman ko nga po yung nangyari sa anak ko. Tapos pagdating ko po doon, yun na nga nagkwento yung mama ko na may lalaki nga daw pong, dalawang lalaki daw nga pong nag-aalok ng bumibili ng sirang cellphone daw po. Yung isa daw po sa may harap ng bahay namin, hindi ata pinansin yung anak ko kasi nasa sala yung anak ko naglalaro ng cellphone niya. Hindi pinansin ng anak ko yung isang lalaki. Diretso po agad sa pinaka-main na pinto. Pag siguro po lumingon-lingon daw yung lalaki. Pag ata na walang kasama yung anak ko sa bahay. Sabay pinakitaan daw po nung maselang ng lalaki po. Buti na lang malakas yung loob ng anak ko. Palibas sa kadikit lang naman po yung bahay na lola niya. Sa may bintana naman po siya nakapwesto, kaya sumigaw daw po siya. Nagulat po yung lalaki, tumakbo daw, umalis po. Pero yung isang lalaki daw po, nasa likod namin, doon din sa bahay ng mga kapatid ko, nag-alok doon. Okay. Yun po yung ng anak ko. Tapos, nung lumabas daw po si mama para kung ano nangyari. Sakto may dala-dala daw si mamang itak nga kasi ng nyog. Nagbabalat ng nyog. Pinuntahan niya sa likod kasi papunta daw sa likod yung lalaki. Nandoon sa mga bahay baga ng kapatid ko. Opo. So ito sige po. Patuloy po yung kwento niyo, Nay. Tapos daw po, yun na, sumigaw na daw si mama na nung hipag ko, narinig na ng mga hipag ko, nagsibabaan na daw po sila. Tapos nandoon pa daw sa compound yung lalaki. Nung kinakausap doon ng hipag ko, kung ba't ginawa yun, di pa nga daw po natatapos kausapin. Nung parang nagalit na yung mama ko na ba't ginawa sa anak ko, kumaripas daw nung takbo yung dalawang lalaki po. Ayun na po yung nakuha sa pina-review kong CCTV. Okay, magandang hapon, Ate Christy, Nay, magandang hapon. Magandang hapon din po. Opo, base po sa kuha ng CCTV, eto po bang dalawang lalaki ay maaari pong makilala sa muli ng inyong anak pag ito pong dalawa ay nakita? Opo, makikilala niya daw po. Kahit po yung hipag ko, yung mama ko, kaya daw po nilang pag nakita daw po ulit. Okay, pero never pa nilang nakita itong dalawang lalaking ito? Hindi pa po, kasi pagdating ko naman po doon, talagang inano ko yung anak ko kung nakita niya na ba. Sabi niya hindi niya daw po nakikita pa yung lalaki na yun. Tapos bali bagong mukha lang ata doon sa compound. Matanong ko lang, saan muli nangyari itong sitwasyon na ito? Sa San Isidro po. Sa bahay mismo ninyo? Yes po, sa bahay po namin. Bali, gilid lang po kasi kami ng kalsada. Okay. Gilid lang. So paano nangyari na nakatakas itong dalawang lalaki at yung anak po ninyo, paano po nakaalis doon po mismo sa lugar na yon? Bali po, lumabas na daw po yung anak ko, pumunta na doon. Kasi halos magkadikit lang naman po kasi talaga yung bahay namin, tapos yung kinamama. Lumabas na daw po siya. Tapos yung mga lalaki, kinakausap, sabi ng hipag ko, kinausap niya, kung wala daw silang ginawang masama sa bata, kinausap sana na wag aalis dun sa compound kasi tatawag ng polis yung hipag ko po. Kasi sila po yung nandoon nung time na yun eh. Nung nagsabi yung hipag ko na tatawag na ata ng polis, amo na po yung nagkaripas daw ng takbo.
So ibig sabihin, nung sumigaw na yung bata, nakita pa ng nanay mo itong dalawang lalaki? Opo, kasi parang disimulado lang po baga, pumunta pa daw po sa likod kasi nga yung isa nandoon sa likod kasi dalawa po sila, di ba? Yung isa, parang tumingin pa daw ng mga manok po doon sa likod namin sa Okay. Nung tumatakbo na itong dalawang lalaki, hinabol ba nila or hinayaan lang? Hinabol po nila, pinakat ko na kasi yung kasi ang habol ko sana doon sa CCTV, kaya pinakat ko yung makuha sana yung mukha nila, kaso po, pero yung kabuuhan na CCTV na pinareview ko sana, nakita pa na ang hipag ko nga, tapos yung kapatid ko hinabol pa hanggang doon sa may sa kalsada. Okay. Humihingi pa nga po yung hipag ko. Nanginginig po kasi ako. Okay. Humihingi po yung hipag ko ng saklolo sa kabilang kalsada kasi nandoon po yung mga nagta-tricycle po. Makikita sa CCTV na tinataas ng hipag ko yung kamay niya, parang humihingi ng tulong na habulin or tumawag daw po ng pulis sana. Gaano kalapit ba itong CCTV camera doon sa bahay ninyo? Ma'am, sa ngayon po di ko kasi kung saan banda yung CCTV na yan Di ko pala natanong yan doon sa barangay kung saan. Nanay, matanong ko lang kayo, Nanay Cristiano, sa pangyayaring ito, ano po yung naramdaman nyo bilang isang nanay na yung anak po ninyo ay nabastos po at ginawan po ng ganito pong pangbabastos ng dalawang lalaking ito? Ma'am, sa totoo lang, sobrang galit. As in, nanggigigil po talaga ako nung time na yun. Talagang wala akong sinayang na panahon na ay oras na ako po mismo talaga naghanap ng paraan. Halos lahat ng iskinita na pwede nilang daanan or yung mga establishmento na pwede kong makuhaan ng CCTV po para mahanap sila, pinuntahan ko po talaga. Kasi sobrang gigil, kasi po grabing pag-iingat ko sa mga anak ko kasi nga iniisip ko safe sila sa bahay kasi isang compound lang po ang kasama nila, mga kamag-anak lang, tapos ganun lang ang mangyayari. Opo. Sa loob pa ng bahay namin. Opo. Eto bang pangyayari, Nay Christy, ay naipablatter nyo po sa inyong barangay or sa PNP? Yes, ma'am. That time po, yung hipag ko, pagdating ko na po kasi doon, nagtanong na agad ako kung humingi ba kayo ng saklolo sa polis? Nagpa-blatter ba? Sabi naman po ng hipag ko, oo daw po. 2 beses na daw po siya pumunta sa police station. Nung una daw po, siya lang. Tapos, pagdating niya daw po doon, hinanap yung bata. Kailangan daw kasama yung bata. Tapos, pagbalik naman daw po doon, tinanong ko yung anak ko pag uwi ko kung ano sabi sa inyo, kung ano ba sabi sa inyo ng pulis. Ang sabi daw, hindi naman daw nakilala ng anak ko, hindi man alam yung kilala yung pangalan, hindi daw po makakapagsampa ng kaso. Yun daw po yung sabi ng nakausap nilang pulis. Yun po yung sabi ng anak ko. So ngayon po, pagdating ko doon na ganun pala yung sitwasyon, lalo po sumama kasi yung loob ko kasi nga po, that time po kasi dapat assist lang nila para mahabol sana yung hindi naman agad-agad sasampa ng kaso ay. So, gusto ko lang sana dapat. Pakiramdam nyo po ngayon, Nanay Christy, ay hindi po kayo nabigyan ng karampatang aksyon or asistensya ng PNP? Yung totoo po, yes. Sobrang sama talaga ng loob ko nung nung umuwi po ako nun. Kasi syempre po, hindi naman agad-agad kasi kailangan yung magsasampa ng kaso. Parang gusto ko sana pinuntahan agad nila yung pinangyarihan para nahabol po sana yung dalawang lalaki. Opo. Opo. Ramdam ko po kayo, Nanay Cristiano, on that time, on that moment, ang gusto mo sana ay yung aksyon, tulong mula sa PNP para naman ay hindi makatakbo or makalayo ito pong mga may gawa po nito sa anak po ninyo. Opo, sana. Naimbestigahan po baga sana ng maayos yung Opo. Kaya nga po wala akong sinayang na oras di ko nga po alam kung bakit nakauwi ka agad ako galing trabaho. Nagmotor po ako nung time na yun. Kaya Opo. nga po. Nanay Christy, matanong ko lang po nung inilapit nyo po or nagsumbong po kayo sa PNP, sa tingin nyo po, ilang oras na po ba yung interval?
Sabi naman nung hipag ko, hindi pa naman daw sila natagalan nung pag nangyari na nga po yung pero hindi pa naman daw po natagalan yung pagpunta nila doon. Kaso di ko po na pala yung oras doon sa blatter nila. Pero sa tingin niyo po hindi pa nakakalayo yung dalawang lalaki nung nagsumbong po kayo sa PNP? Yes po, hindi pa po sana kasi nakita sa CCTV po kasi ngayon po kasing tanghali, nag-send po ng CCTV sa akin yung hipag ko kasi doon siya nagtatrabaho sa bagong gasolinahan dyan sa Lidong po. Ngayon lang po pinalabas yung CCTV doon, doon na ata yung may-ari. Opo, nakita nyo na po ba yung CCTV galing po doon sa gasolinahan? Ano po yung nakita nyo? Yes po, ngayon lang din, nakita ko na kalmado pang naglakad yung paggaling tulay, kalmadong naglakad pa yung dalawang lalaki. Yung isa nga tumawid pa sa kabila. Yung isa nandito sa may tapat ng gasolinahan lang dumaan. So klarado po yung mukha ng dalawang lalaki? Yun lang po ang problema kasi malabo lang din talaga. Okay, pero sa tingin nyo, yung dalawang lalaki ba itaga dyan lang sa lugar po ninyo? Hindi po. Okay, Nay Christy, nung mga oras na yon, ano ba yung naging action din ng barangay? Nung barangay po, ang sabi naman nung nung nandoon, yung si Kagawad Neste daw po, nagtry pahabulin na naka-tricycle po. Parang papunta sila sa Duterte Road, sinamahan yung kapatid ko. Kaso hindi na po nila naabutan. Bale, parang nag-tricycle sila, tapos yung suspect po, parang kalmado lang naglakad, kaya pwedeng hindi nila yun napansin na pwedeng nagbiyahe sila ng tricycle, tapos yung suspect kalmado lang naglakad. Kasi yun po ang nakita ko sa CCTV ngayon Pakatawid nila ng tulay, kalmado lang sila, parang walang ginawang krimen yung dalawang lalaki po. Okay. Nanay Christy, makinig ka po makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police Staff Sergeant Nika Baliktar ng Women and Children's Desk Protection ng Santo Domingo Municipal Police Station. Ma'am, magandang hapon po. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Police Sergeant Nika Baliktar. Opo. Yes, sir. Opo, ma'am, may lumapit po sa amin si Nanay Christy regarding po dito sa dalawang lalaki na di umano nangaras sa kanyang minor de edad na anak na babae. Ma'am, ito po bang reklamo ay naparating na po sa inyong tanggapan? Yes, sir. Nabalik po na report po dito sa amin noong January 28, 2025. Nasabi nga po ng biktima, bandang alas 8 ng umaga, habang siya ay nasa loob ng kanilang bahay at naglalaro po ng ML, ay bigla nilang pong may nagtitit sa kanya. So, pagtingin niya po sa may pintuan nila, andun po sa may pinto yung allegedly buong badyaw, at bigla nilang pong pinakita ang kanyang ari. Okay, so, bigla nilang po itong, yes sir? Okay, ma'am, paano po na-identified na badyaw po itong dalawang lalaki, ma'am? Bali sir, sila po mismo nagsabi nung pagpunta nila dito, ang itsura daw po ay mga badyawak, mga allegedly ang mga itsura. Okay. Ma'am, nakita niyo ho ba yung CCTV? Kamusta na po yung isinasagawa nating investigasyon sa ngayon? Bali sir, pupuntahan po sana namin kanina yung isang establishment dito malapit po sa pinangyarihan. Kaso inaantay ko lang po matapos itong interview. Pupuntahan na po namin agad yung ngayon. Kasi ngayon lang araw po pumunta yung in charge po doon sa CCTV ng establishment. Opo. Magandang hapon po sa inyo, ma'am. Yes po, ma'am. Opo, Sargento, tanong ko lang po sa inyo para naman po ay makampante ito pong si Nanay Christy. Ano po yung pwedeng asahan na proseso ni Nanay Christy patungkol po dito sa kanyang reklamo? So, ma'am, asahan po ng pamilya ng biktima na patuloy po ang ginagawang investigasyon at paghagila po ng mas malinaw na CCTV footage para po sa pagkakakilanlan po ng suspect. At ito po ay mapanagot at masampahan po namin ang kaukulang kaso. At personal din po ako nag-update sa nanay ng biktima. Opo, ano po yung reaksyon niyo patungkol dito, Sargento, sa binabanggit po ni Nanay Christy kanina na mukhang hindi daw po siya nabigyan kaagad ng mabilis na aksyon at pagtugon sa kanya pong paghingi po ng tulong po dyan po sa inyo pong tanggapan? I-ano ko po yung
allegation, mama. Kasi yung incident po is 8 a.m. Pumunta po yung tita ng biktima, mga after na po ng incident, mga 35 to 40 minutes na po. Siya po munang pumunta dito. After po, nung pag-receive po namin information sa kanya, na ganun nga po nangyari sa biktima, agad po kami personahe po ng Santo Domingo Municipal Police Station ay nagtindak po ng hot pursuit operation for possible apprehension and identification po of the suspect. Ayun, so nagkaroon po. Sinabihan po namin yung tita, siyempre po, hindi ko po yung marirecord, unless po na andito po mismo yung bata. So, pinapabalik po namin yung tita, yung biktima, para po siya po mismo ang mag-narrate po nung nangyari sa kanya. Kasi hindi bang pwede po mag-record kami, ma'am, na hindi mismo yung biktima, ma'am. So, kasi yung that time daw po, yung nanay ng biktima ay nagtatrabaho po. Opo, baka hindi lang po ninyo na-inform, Sargento, ito pong pamilya, na kayo po ay nagsagawa ng hot pursuit operation. Yes, sir. Yes, ma'am. Kasi po, pag-alis niya, hindi niya naman po na kasi umuwi na po siya para kunin po yung pamangkin niya. Ayun, so... po sila dito, mga lampas ng main 30 na po. Ayun. Opo. So, naiintindihan ko po kayo, Sargento, no? Dahil ginawa nyo, ginampanan nyo naman po yung trabaho po ninyo. Hindi lang po alam ni Nanay Christine na kayo po ay nagsagawa ng hot pursuit operation. So, Nanay Christine, pakinggan nyo po si Sargento. Yes po, ma'am. Okay, so ngayon, hindi lang sa inyo naipaalam, pero ang pinaka-importante ay nagsagawa sila ng hot pursuit operation. So ano po, Sargento, yung naging update po sa isinagawa po ninyong hot pursuit operation? Unfortunately, ma'am, dahil po nakalampas na ng mga ilang minuto na nakalampas po mula ng insidente, unfortunately po, hindi na po namin nakita sa area yung suspect po. Ayun, so hindi na nakita. Pero ano po yung possible na pwede pang gawin po ng PNP para po matukoy ito pong dalawang badyaw na ito na may kinalaman po sa ganitong sitwasyon? Hinantay ko lang po matapos ito interview kasi dapat po kanina po ako morning. Kaso ang dami pong media interview. Ako po ang pinalang na mag-talk. So hindi po ako makaalis dito sa stasyon at mamaya nga po kailangan ko po pumunta sa korte para po mag-return ng warrant na inaresto ko dito ng nakarang araw. So medyo hectic po ang schedule. Pero titigan ko po ng nararapat na attention dito, ma'am. Opo, maraming salamat po. Alam po namin, Sargento, na napakadami po ng inyong trabaho, pero maraming salamat po sa pagbibigay ng oras para po ay maging malinaw po itong inilapit na reklamo at tulong po ni Nanay Christy. Maraming salamat po, Police Staff Sergeant Nika Baliktar ng Women and Children's Protection Desk ng Santo Domingo Municipal Police Station. Partner. Grabe, no? Kasi walang normal na tao na gagawa noon. Pero identified daw, partner, na badyaw. Okay. Okay, para sa kapakanan naman ng bata, idudulog na rin natin itong alalahanin sa tanggapan ng Department of Social Welfare and Development Regional Office 5. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Sir Lloyd Lara, ang Social Welfare Officer 2 ng DSWD Region 5. Sir Lloyd, magandang hapon po. Yes, sir. And ma'am, magandang hapon po sa lahat po ng tagapakinig po natin. Lalong-lalo na kay Nanay Christy, narinig ko yung kwento po niya. Okay. Sir, ano po ang maaari nating maitulong sa bata para makarecover sa pangyari dahil na-trauma daw, sabi ng nanay? Ano po ang maaaring pagsasagaw ng assessment at counseling? Yes, sir. Nabanggit mo na rin po, sir, yung pwedeng maging intervention po natin sa bata. So, papakausap po namin, sir, sa isang social worker po namin. If hindi man po sa amin, idudulog po muna namin, sir, sa LGU, sa local government unit po natin. Kasi sila naman po yung unang hahawak po ng case po nung bata. If ever man kulangin ng tao si na ma'am, nakausap na din po namin si na ma'am kanina, pwede naman po kaming mag-augment sa kanila para kausapin po yung bata para maalis po talaga yung trauma kung medyo na takot po talaga yung bata dahil po doon sa pangyayari para makabalik na po siya sa kanyang dating sitwasyon. Okay. Opo. Sir Lloyd, magandang hapon. Yes, ma'am. Magandang hapon. Opo. Sir Lloyd, sa mga ganito pong sitwasyon, normally, commonly, ano po ba yung mga
kahirapan or bigat ng loob na nararanasan po ng mga biktima, lalo na sa mga ganito pong murang mga edad na nakakaranas po sila ng mga ganitong sitwasyon, pagbabastos, pang-aabusong mental, emosyonal. Ano po usually yung mga nangyayari po sa mga kabataan? Yan, usually po ma'am talaga yung takot ang unang nangingibabaw po sa kanila. Siyempre, lalong-lalo na hindi nila kakilala yung perpetrator natin tapos bigla na lang po yung nangyari. Yun yung takot po ma'am yung nila. Tapos minsan po, nagwi-withdraw sila sa environment kung dating mga palaki kaibigan nito because of the trauma, bigla na lang pong tumatahimik or ayaw na pong lumabas ng kwarto. Kaya mahalaga po talaga na makausap to ng mga social worker po natin para makapagbigay po sa kanya ng counseling. And ma-assure po siya na although hindi po normal yung nangyari sa kanya, nandito po tayo na mga nakapalibot sa kanya, lalong-lalo na yung kanyang mga magulang, na talagang handa po tayong protektahan. Narinig naman po natin yung PNP natin na ginagawa naman po yung kanilang parte para mahanap po yung mga perpetrator po natin. Opo. Sir Lloyd, sa inyo pong tanggapan, sa inyo pong opisina, sa datos po, kumusta po? Tumataas po ba yung bilang ng mga kabataan na nakaka-experience po ng mga ganitong trauma? Sa ngayon po ma'am, wala akong hawak na datos, pero may mga nare-report po tayo dito na may mga experience po tayo ng ganyan. Kasalukuyan nga po, di ba may mga case tayo ngayon, hindi lang ganito, kung hindi talagang pang-aabusong sexual sa mga bata. Opo. So with that po, Sir Lloyd, ano po yung pwedeng asahan ng pamilya nitong bata, lalo na si Nanay Christy, sa inyo pong tanggapan? Yes ma'am, pwede po sila makipag-ugnayan sa amin. Pwede niyo po ma'am ibigay yung number ko kina Nanay Christy para kung sakali man po hindi, alam naman po natin yung mga local government unit natin na minsan po iisip lang po yung kanilang social worker doon. Kung hindi man po sila mabigyan kaagad ng counseling sa bata, pwede naman po namin puntahan at kami po mismo ang mag-conduct ng counseling po sa bata. Apo, with that po, Sir Lloyd Larang, Social Welfare Officer 2 ng DSWD Region 5. Maraming salamat po sa inyo. Yes ma'am, maraming salamat din po and magandang hapon po ulit sa inyo. Maraming salamat, Nanay Christy. Yes po, ma'am. Apo, napakinggan niyo po si Sir Lloyd at si Ma'am Baliktar, Sargento Baliktar ng PNP. So, ngayon po, ano yung pakiramdam po ninyo na ito pong mga pangyayaring ito ay binibigyan na po ng aksyon, nakatutok po ang PNP at syempre yung DSWD patungkol naman po sa sitwasyon ng inyong anak? Sa ngayon po naman, ma'am, kasi nga, di ba po, nag-ano na yung police, nakausap ko na rin sila nung gabi na pumunta sila sa bahay. Parang panatag na din po ako. Kaso, syempre po, sa ngayon, parang ayaw ko lagi na bukas yung bahay namin. Parang lagi ko na lang, nandito ako sa trabaho, gusto ko laging sarado yung ano namin, yung pinto. Opo, tama po kasi, yan, Nanay, tama po yan. Gawin nyo po yung lahat. Opo, gawin nyo po yung lahat na maproteksyonan nyo po yung inyo pong pamilya, yung inyo pong anak. Yes po, ma'am. Thank you po. Okay, Nay Christy, wag po kayong mag-alala dahil under investigation pa ang iyong reklamo sa pangungunayan ng PNP. Yan po, nandyan si Police Captain Burhal. Talagang tutok diyan sa trabaho. Dahil ngayon, wala pa tayong malinaw na detalye kung sino talaga itong dalawang lalaki. Pero rest assured na sa tulong ng iyong barangay at PNP, syempre ang DSWD, mapapaiting ang seguridad sa inyong lugar. Thank you po, sir. Okay, maraming salamat, Nanay Christy, sa tiwala at mag-ingat po tayong lagi. At syempre, ingatan lagi ang ating mga anak. Sa pagbabalik mga kaaksyon ng tabang ora mismo ni Congressman Saldico, isang ina inirereklamo ang dating kinakasama na tila wala daw pakialam sa kanilang dalawang anak. Ang kanilang paghaharap, abangan yan mamaya lamang. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang tabang ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin
na darahon ang serbisyo medikal as in dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, as in mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, as in mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, as in masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Aktabang Ora mismo. Ito mga kaaksyon, kasama natin ngayon si Jessa Manrique at inireklamo niya ngayon ang hindi pagsustento umano ng kanyang dating kinakasama sa kanilang dalawang anak. Ayan, magandang hapon sa iyo, Jessa. Magandang araw po. Magandang hapon po. So, maaari mo bang maikwento sa amin itong reklamo mo sa dati mong kinakasamang si Elmer? Hindi po kasi siya nagsusustento po ng maayos sa dalawa naming anak po. So, hindi siya nagsusustento ng maayos. Ibig sabihin, meron din siyang binibigay na sustento. Opo, last na sustento niya po, noong December po. December, January, February. So, January pa lang. December last year? Opo, last year po. Okay, so ngayon ay January pa lang. Opo. So, bakit mo inirereklamo kaagad? Hindi pa natatapos yung buwan? Anong klaseng hindi pagsusustento ng maayos ito? Ano po, simula po lang nung umuwi po yung nanay niya, September po, hanggang December, yun lang po yung pagsustento niya po. Tapos, so kailan lang nagsimulang magsustento? September po. September? Pag-uwi po ng nanay niya. So 2 buwan? Kailan pa kayo nagkahiwalay nitong si Elmer? Nung 2021 pa po. 2021, 22, 23, 24, 25. So mag-4 na taon na kayong hiwalay. So 2 buwan pa lang siya nagsustento. O kahit sino naman talaga, maghahanap ng sustento, 2 buwan. Ilan yung anak nyo? 2 po. Paano mo nabubuhay yung 2 yung anak? Simula po nung naghiwalay po kami, nagtrabaho po ako. Tapos, yung father ko po, tapos parents ko po yung nagsusuporta. So, ikaw na yung nagsusuporta sa anak ninyong 2, yung pamilya mo, tatay at magulang mo. Opo. Paano kayo naghiwalay nitong si Elmer? Wala po kasi siyang diskarte po sa buhay. Wala po ako nakikita na para po sa mga anak namin. So, sa loob ng 4 na taon yung pagsasama, 4 na taon, tama? Opo. Okay, sa loob ng 4 na taon, nakitaan mo siya ng parang wala siyang diskarte sa buhay. Opo. Kung baga sa ibang term, parang iso-go-lucky itong... Opo, umaasa lang po siya sa tatay ko po. Umaasa sa tatay mo? Opo. Father ko po kasi nagsusupport po nun sa amin. Kasal ba kayo nitong si Elmer? Hindi po. Hindi. So paano naman nagustuhan itong si Elmer na alam mo pala na parang walang mapupuntahan or walang diskarte sa buhay? Natatawa kayo. Sige, bakit? Wala. Nung una po kasi, maayos pa naman po siya. Nung una, maayos pa naman. Ngayon, hindi na siya maayos. Hindi na. Anong klaseng maayos yan dati? Dati po, nakikitaan ko pa naman po siya nung wala pa po kaming anak. Okay pa naman po siya, nagtatrabaho okay pa. Nakikita mo na parang eto yung lalaking mapapangasawa ko at magbibigay sa akin ng happy life. Opo. Ganon. Opo. Tapos biglang, nung magkasama na kayo, nagkaroon kayo ng anak, nabago yung lahat ng yon. Opo. Nagsisisi ka ba? Opo, sobrang nagsisisi. Sobrang pagsisisi. Okay. Ma'am Jessa, anong taon ka nakipag-live-in kay Elmer? 17 po. 17 years old? Bata pa, partner? Oo, 17 years old. Ilang taon ka na ngayon? 24. Okay, nung 17 ka, pinayagan ka na ng nanay mo. Anong nangyari noon? Ano po, parang open naman po kasi sa mama ko po na nandun po siya, nakitira po sa amin. Talagang noon pa lang, nagli-live-in pa, wait lang 17 years old ka, girlfriend at boyfriend kayo. Opo. So, inalaw na ng magulang mo na doon siya tumira. Opo, parang, ang alam po kasi ng mother ko po noon, nakitira lang po siya kasi lumayas daw po kasi siya sa Ilang taon din siya nung... Hindi ko po, 20 po or 21. So nasa tamang edad na siya. Opo. Nung kinupkup nyo siya. Opo. At ikaw yung minor de edad pa that time. Opo. Yung lalaki partner Okay, yung so napaka-supportive ng magulang nitong si Jessa dahil sa kabila ng pangyayaring ganon, ay nandun yung support. At hanggang kayo ay nagkaroon na ng pamilya at anak. Opo. Sige. Okay. Ngayon na naghiwalay na kayo, ano yung trabaho mo yun para masuportahan ang pangangailangan ng 2 mong anak? Nung hindi pa po ako nagkakasakit, kitchen helper po ako, tapos cashier, dun po, malapit sa Anislag po. Gaano to kahirap na, syempre, solo kang binubuhay itong 2 anak mo? Opo, ano po ako noon, panggabi po ako, para po, sa umaga, mabantayan ko pa rin po sila.
at maasikaso. Pero kinukulit mo naman si Elmer para magbigay ng sustento sa dalawa mong anak? Dati po, kaso po, nung nawala na po akong contact sa kanya, hindi ko na po siya kinulit nung may trabaho po ako. Ngayon, nung nagkasakit lang po ako, tsaka lang po ako sa kanila nag-contact ulit. Okay, ano daw yung mga dahilan niya kung bakit hindi siya makapagbigay ng sustento sa Ang dalawa lagi niyong anak? po nilang rason sa akin, wala daw pong trabaho. Okay. Walang trabaho. Pero eto partner, para mabigyang linaw ang reklamong ito, inimbitahan na rin natin ngayon etong si Elmer Escalona Jr., ang dating kinakasama ni Jessa Jr. Magandang hapon. Okay, so ano yung masasabi mo dito sa mga binabanggit ni Jessa na ikaw daw ay walang binibigay na sustento, easy go lucky ka lang, at syempre bilang tatay ng dalawang anak, paano mo natiis na simula up nung naghiwalay kayo, wala ka nang binibigay na sustento? Hindi ho, ma'am. Nung naghiwalay ho kami, nagsusustento ho ako sa kanya, pero bihira lang po. Gawa ng wala rin ho akong trabaho nun simula nung naghiwalay po kami. Pero gumagawa naman po ako ng paraan na kahit paano po makapagbigay ako, kahit na kaunting halaga po. Sandali lang, ayusin lang namin yung mikropono mo. So ang binabanggit nyo, Jessa, kahit paano nakapagbigay daw ng sustento itong si Elmer. So, magkano ba yung mga naibibigay? Kung ito total mo, kaya mo pang bilangin kung nasa magkano? Siguro po, kung sa isang buwan po, nasa 1.5 lang po dati yung pinapadala niya po na hindi po kakasya sa dalawa kong anak. 1.5? Ilang beses niyang na 1.5 na yan? Bihira po talaga. Siguro sa isang buwan, tapos susunod na buwan, hindi na naman po siya magpapadala. Susunod na buwan na naman po ulit. Okay. So ibig sabihin, yung 1.5, good for 2 months na yun. Oo, pero talagang hindi kakasya. Balikan na natin itong si Elmer. Okay, sandali lang ngayon ba, meron ka na ding ibang kinakasama? May boyfriend po, pero wala pong kinakasama. May boyfriend? Opo. Okay. So, itong boyfriend mo, kumusta naman? Okay naman po. Okay May naman? trabaho? May trabaho po. May trabaho pa. Mas mabuti ba or pag ikinumpir mo itong boyfriend mo ngayon at itong si Elmer, malayo ba yung kanilang diferensya? Layo. Sobrang layo, tulad Sobrang layo po. Ano po, yun po, hindi na po siya sa magulang niya. Hindi na dependent? Hindi na po dependent. Okay, balikan natin si Elmer. Elmer, ano yung masasabi mo na inirereklamo ka ngayon ng dati mong kinakasama dahil hindi ka daw nagbibigay ng sustento sa dalawa mong anak sa kanya? Yun na nga po, ma'am. Nakapagbigay naman ho ako nung simula ho nung naghiwalay kami. Ang kaso nga lang po, aminado naman po kung kulang po para sa dalawang anak ko yun. Gawa nga pong wala rin din po akong trabaho nun. Dumidiskarte lang din po ako. Then nung pumunta naman na po ako ng Maynila, na-standby din po talaga ako dun mahigit 1 taon dahil nahirapan po ako mag-apply. Gawa ng nawala po yung ID ko, 2 ID ko, tas lahat po ng requirements ko is naiwan ko po sa kanila. Kaya nahirapan ho ako mag-apply. Then may contact pa ho ako sa kanya nun. Sinasabi ko naman po talaga na kapag may napasukan ako, automatic sabi ko magbibigay talaga ako. Ibig sabihin, yung sitwasyon mo, yung nahihirapan ka maghanap ng trabaho, ay ipinaintindi mo sa kanya? Opo ma'am, alam niya naman ho yun ma'am eh. Isa po, nahirapan din ho talaga ako dahil din po sa mga tattoo ko ma'am. Sa mga tattoo mo. Ngayon, meron ka ng regrets kung bakit nagpalagay ka ng mga tattoo. Ay opo ma'am. Oo, bakit naman pala, ungkatin ko lang, nabanggit mo lang naman, bakit nagpalagay ka ng mga tattoo, ay alam mo palang posibleng maging problema sa pag-a-apply mo ng trabaho? Ito na lang din po kasi ma'am yung naging libangan ko simula nung di ko rin po alam kung anong tawag doon, yung parang nabaliwala rin po yung buhay ko simula nung naghiwalay ko kami nito. Ayun. So, ipinalagay mo yung mga tatong yan simula na naghiwalay kayo. Opo. So, parang yung galit mo sa mundo at hindi mo matanggap yung pagkahiwalay ninyo, dyan mo ibinaling yung galit. Opo, ma'am. Ano ba yung rason ng pagkakahiwalay ninyo? Hindi ko alam, ma'am, kung bakit ganun ho nangyari, ma'am eh. Hindi ko alam sa kanya. Hindi mo alam. So, ibig sabihin, hindi ka parte ng relationship niyong dalawa dahil hindi mo alam kung ano yung rason. Para sa akin po kasi, yung ganung bagay ho sana na pinagsimulan nung paghiwalay namin, hindi naman po dapat kailangan mangyari yun, ma'am eh. Ano yung dahilan na yun? Nang dahilan po kasi sa anak namin yun, ma'am. Nang dahil sa anak ninyo, ano yung dahil sa anak na yun? Nung time na po kasi na yun, kakapanganak niya lang po sa bunso namin. Noon, mga ilang months pa lang po yung bunso namin. Then, natutulog po ako ng siguro mga 7 hanggang 12 ng gabi. Tapos gigisingin niya ay
siya po pala, gigising siya matutulog siya ng 7 na hanggang 12 ng gabi. Tapos gigisingin niya ako mga bandang 1:00. Tapos ako naman po yung magbabantay sa mga anak namin. Tapos nag-alternate din po kami noon kasi may sakit din po siya noon eh. Okay, so tama naman, di ba? Dapat kayong dalawang magulang, kayo yung magtutulungan kung paano nyo aalagaan yung mga anak. So paano nagkaroon ng problema? May time po kasi noon na kakatulog ko lang po noon ng bandang mga 1:00 po ng madaling araw. Kasi nagising na rin po siya. Sabi ko, siya naman magbantay nung bunso namin. Then nagising po ako kasi yung panganay naming anak is humihingi po ng tubig dahil nauuhaw po. Imbis kuhaan niya na lang po ng tubig yung anak namin, pinagtasan niya pa ho ng boses. Tapos namura niya pa nga po yung anak namin nung time na yon. Okay, so yun yung mga sitwasyon na sa tingin mo, yun yung dahilan kung bakit nagkaiwalay kayo. Ayun po talaga, simpleng bagay na kung baga hindi niyo pagkakaintindihan. Alam mo ba yung term na postpartum? Opo, alam ko po yun. Alam mo yun. So, ibig sabihin, ito yung mga pinagdadaanan ng mga misis na bagong panganak na parang hindi sila ready pa at nahihirapan sila sa mga pangyayari pero dapat intindihin mo bilang asawa. Opo, naintindihan ko naman po yun, ma'am. Ang kaso nga lang po, ma'am, that time din po kasi, may mga salita na rin ho kasi siyang nasabi na, siyempre po, ako hindi porket lalaki po ako, hindi na ako nasasaktan, ma'am eh. So, hindi mo masyadong pinahaba yung pasensya mo? Sobrang haba na po, sobrang ma'am, haba. sa tagal ng pagsasama namin, ma'am. Oh, tapos, bakit umantong sa nasawa ka na rin ba? Napagod? Siyempre po, ma'am, nakakapagod din na rin yung ganung pag-uugali. Pero hindi mo inisip yung tapakanan ng anak mo na lalaki yung anak ko na walang magulang? I mean, hindi kami buo na pamilya. Naisip ko yun, ma'am, kasi kami po broken family din ho kami. Nung time na ho kasi yun, lagi niya na rin ho kasing panakot sa akin yun, ma'am. Okay. Yung maghiwalay na lang Okay, ho. balik tayo doon sa problema na idinulog niya, which is sustento. Ngayon, 2 buwan pa lang kayo nakakapagbigay ng sustento last year. Opo, ma'am. Ano yung plano mo ngayon? Ngayon ho kasi, ma'am, tungkol nga po dun sa 2 buwan lang ho ako nakapagsustento. Since nung pag-uwi ho kasi ng mama ko nung September, wala pa ho talaga akong trabaho nun. Gumagawa ho kami ng bahay ng bayaw ko dyan sa Gugon. Then, yung mama ko na lang ho yung nagbibigay sa akin kahit pa paano ng 500, 1,000, may maibigay lang ho sa kanila. So, ibig sabihin, meron ka din ang inaabot galing sa pamilya mo. Ano yung trabaho mo ngayon? Wala pa rin? Meron ho, ma'am. Nung last year lang ho ako nag-umpisa, ma'am. November 11 Ano yung trabaho mo? Housekeeping po sa Proxy Hotel. Housekeeping dito sa Proxy Hotel. Okay. Ngayon, syempre, maayos naman yung pasahod dyan. Nasa magkano yung pwede mong iabot dito sa mag-iina mo para naman ay hindi ka na makasuhan ng ikaw ay isang pabayang tatay? Nung nag-umpisa ko kasi ako, ma'am, aminado ko, nakapagbigay ako sa kanila is magkano lang ho yun, mga nasa 1,000 lang ho yun dahil may binabayaran din ho ako. Okay, sana aabot yung 1,000 mo sa 2 anak mo, nagpagatas, nagda-diaper, vitamins. Yun po. Yun lang din naman po kasi yung kaya kong ibigay, ma'am. Dati. Nag-uumpisa pa lang ako. Ngayon, dahil meron ka ng trabaho, nasa magkano ang ibibigay mo sa mag-iina mo? Para lang sa mga anak ko, ma'am. Of course, para sa mga anak mo. Okay. Kalahati po ng sahod ko, magkano yung sahod mo? Minsan ho, kapag straight ho, na wala ho kong absent, nasa 5,000 po. 5,000 ang kada buwan? Opo. Ay, hindi. Ang ano po, kinsenas po. Okay, 15 days, 5,000 plus meron ka pa niyang mga turtip. Ay, wala ho. Walang tip. 5,000 ang kinsenas. Opo. Okay. So, ilan ba yung kaya mo? Buwanan ba yung gusto mo o kinsenas din? Buwanan na lang po. Buwanan. Nasa magkano yung kaya mong ibigay? Kung sa buwanan po, pwede rin po yung kahit kalahati lang din po nung 1 buwan ko. 5,000 ang ibibigay mo sa mag-iina mo. Okay, 5,000. Okay ba sa'yo? 5,000? Okay lang po. Okay. 5,000 kada buwan. Anong araw yung hihintayin ng mag-iina mo yung ibibigay mong 5,000? Ang sahod ko ho kasi sa Proxy is 5 and 20 po. 5 and 20. So, anong araw mo gustong iabot sa kanila? Pagka, alimbawa po, kasi sahod po okay, 5 and 20. So, 20 meron ka ng sahod. So, siguro naman, mga 21, 22, 23, within that day, pwede mo nang iabot. Pwede naman Anong po. araw? Depende po sa araw, ma'am eh. Kaya hindi araw. Sabi ko, anong petsa? 21, 22, 23. Kahit 21 po, ma'am. 21. Okay. So, paano mo iabot sa kanya? Personal mo bang ibibigay?
Through GCash? Pwede Ano naman yung gusto po. mo? Pwede pong GCash, pwede pong personal. Oh, saan mas maigi para sa'yo? Personal na lang ho. Personal. Okay, personal na lang na iaabot sa'yo. Pupunta ka ba sa bahay nila? Saan kayo magkikita? Mag-usap kayo. Sa bahay na lang po siya pumunta po. Okay, welcome naman siya sa bahay. At least pagbigay mo ng pera, sustento, makikita mo pa yung dalawa mong anak. Eh, yun na nga rin ho nagiging problema, ma'am, eh. Dahil nung December ho, kinulang lang ho yung bigay ko sa kanila para sa mga anak ko. Nung trinay kong hiramin yung mga anak ko para lang makasama ko ho nung Pasko, hindi ho nila pinahiram. Strategy yun ng nanay dahil na nga ikaw po, ay ma'am. may pagkukulang. Aminado naman po ako, ma'am, may okay, so pagkukulang magintindihan kayo. Dahil meron kang pagkukulang, si nanay, pinagkait sa'yo yung mga anak. Pero may karapatan din may naman karapatan ako, ka. ma'am. Hindi niya pwedeng ialis yung karapatan mo bilang ikaw yung tatay. Ngayon, na nga po. ang gagawin mo, ngayong susunod na buwan, February ka mag-start or ngayon ang January? February ho, Okay, ma'am, February wala akong sasahugin. 21, magbibigay ka sa kanya, pupunta siya sa bahay ninyo, at yung anak nyo, hindi mo pwedeng ipagkait sa tatay. Opo. Oh, maliwanag. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Ayun lang naman ho, ma'am. Kung tutusin, wala naman ho problema sana, ma'am. Kung nung time na pinahiram lang ho nila sa amin yung anak ko. Yun lang naman po gusto ko, makasama ko yung mga anak ko kahit isang araw man lang, ma'am. Kahit sino naman, mabuting tatay ka dahil gusto mo talagang makita yung mga anak mo. Pero sabayan mo yung pagiging mabuti mong tatay ng pagbibigay ng support at pangangailangan ng mga anak mo. Opo, ma'am. Okay. Para mas malinaw, eto, nasa kabilang linya ng telepono, si Attorney Nestor Ner, ang Public Attorney Officer 2 ng Public Attorney's Office ng Albay District. Magandang hapon po, Attorney Ner. Opo, Opo. Po sa inyo. Opo, alam ko po, Attorney Ner, na kanina ka pa po naandyan at nakikinig dito po sa sitwasyong ito ni Jessa at Elmer. Ang tanong po namin, may karapatan po ba ang isang ama na tumangging magbigay ng anumang sustento sa kanilang mga anak? Hindi ko po, wala pong may obligasyon po ng magulang, lalo na yung tatay, na sustento kung bigay suporta sa kanyang pamilya. Lalo na sa kanyang anak na sa ganitong pangyari kay Tina Jess at Elmer, may dalawang anak sila, may obligasyon po siya na magbigay ng sustento at wala siyang karapatang tumanggi. Lalo sa ngayon, may trabaho naman pala siya sa isang hotel. Opo. So, ibig sabihin ngayon na meron na pong trabaho itong si Elmer, wala po siyang karapatan na tumangging magbigay ng sustento dahil ito po ay kanyang obligasyon. Na sa moment po, on the moment po na hindi po magbigay ng sustento at alam po ng misis na meron po talaga itong hanap buhay, ito po ay talagang merong kasong pwedeng kaharapin si Elmer. Opo, ma'am, meron po. Pwede po magreklamo si Jessa. Opo. So, ano po yung kaso ang pwedeng kaharapin ni Elmer if in case po pumalya po siyang hindi magbigay ng sustento? Pwede po siyang pasok doon sa hindi pagbibigay ng economic abuse po. Depende po sa circumstance naman yun. Kung sakali, pwede siyang pakasuhan doon sa professional yung hindi pagbibigay ng sustento. Kaso kriminal po yun. Ayun, okay. Kasong kriminal. Attorney, magandang hapon po. In case po na hindi tumupad sa usapan itong si Tatay Elmer, ano po ang magiging legal na proseso para sa inahing ni Nanay Jessa? Pwede namin matulungan po si Ma'am Jessa. Sa amin naman gusto sana namin maayos muna silang mag-usap at masunod yung kasunduan nila. And then ngayon sa amin naman po, pwede naman kami tumulong sa kanila para gawa natin lang, pwede namin gawa ng dokumento o yung kasunduan nila, ilagay natin sa black and white para merong kahit paano mas maganda merong undertaking kung si Elmer na mabibigay talaga siya ng sustento. Opo, at syempre, Attorney, dahil nababanggit ni Elmer na ipinagkakait nitong si Jessa yung mga anak niya sa kanya dahil syempre hindi siya nagbibigay ng sustento. Ngayon kung ayaw niya, dapat sunod-sunod yung pagbibigay ng sustento. Opo, dapat talagang sa ganitong sitwasyon, mas maganda talaga mag-uusap sila at pwede natin gawa ng kasunduan sila. Pati na rin po yung, hindi lang yung obligasyon ni Elmer na magkano, kung saan at kung paano magbibigay ng sustento. Pati na rin po doon yung right niya rin na meron naman yung akasya. Opo, at attorney, ano po yung payo nyo naman kay Jessa? Dahil
eto pong si Elmer ay talagang may kagustuhan niya din pong magbigay ng sustento. Once na nagbigay naman po siya ng sustento at ito pong si Jessa ay tinopak at ayaw pong ipakita or ipahiraman lang yung mga anak, ano po yung pwede din nakarapin itong si Jessa? Pwede natin tawagan, pwede natin si Jessa muna. Bakit hindi niya sinusunod yung kanilang kasunduan? Kasi yung tatay naman talaga, meron naman visitation rights naman yun. Ayun. Alaman natin kung anong dahilan ni Jessa bakit pinagkakait niya. Ayun. So, ang pinaka-importante nito, Attorney Ner, ay mag-usap sila. Pwede po bang ipagharap po natin ito dyan po sa inyong tanggapan para naman po magkaroon po sila ng kasunduan? Oo, meron po ma'am. Pwede po. Anytime na may office hours po, pwede silang pumunta dito sa amin para matulungan natin sila para gumawa ng yun. Pwede pumirma rito si Elmer. O pwede na rin silang dalawa na tungkol sa kasunduan nila sa visitation and then andun mismo sa suporta. Matulungan po namin sila dito kung gusto nila. Maraming salamat po, Attorney Nestor Ner, ang Public Attorney's Officer 2 ng Public Attorney's Office ng Albay District. Mabuhay po kayo, Attorney Ner. Opo, maraming salamat. Ayun, Jessa, napakinggan mo pag itong si Elmer ay talagang religiously giving his obligation, dapat ikaw din ay hindi mo ipagkait yung mga anak ninyo. Sama. Pinagkait ko lang naman po yun nung December kasi po, sa GC po noon, nagsabi lang po ako na kung pwedeng dagdagan ko po, dagdagan niya po yung ipapadala niya. Kaso nagalit po yung nanay niya, nag-chat po ng kung ano-ano po. Ayun, so meron palang chinat yung magulang mo. Anyway, wag na nating i-dig out pa yung mga problema sa mga nanay, sa iba pang Ang pinaka-importante ngayon ay yung sustento na ibibigay ni Elmer sa mga anak ninyo. Okay. Ngayon, Willing naman itong si Elmer. At syempre, babantayan din namin, Elmer, ipa-follow up din namin, So, okay naman si Elmer, magbibigay siya every 21 of the month. So, dadalhin niya sa bahay ninyo para mabisita naman niya yung anak ninyo. Opo. Okay, so meron kang gustong sabihin kay Elmer? Wala po. Wala ka nang gustong sabihin? Wala. Nakamubuo na kayo? Opo. Ikaw, Elmer, matanong ko, meron ka din bago ngayon? Meron po, ma'am. Ayun, so meron. Parehas na kayo meron, so mag-move on na lang. Ang pinaka-importante ngayon, dahil kayo yung mga magulang ng anak ninyo, dapat ibigay nyo yung pangangailangan at syempre, kahit hindi na kayong magsama, dapat yung komunikasyon nyo para naman kung nangangailangan ng pag-aruga ng isang ama at patnubay at nanay, patnubay, pinaka-importante yan. Okay. Pero ma'am, ano ko lang po, ngayong darating hong sahod, wala ho akong maibibigay dahil kakabalik ko lang. Kaya nga, di ba February na, February 21? Wala ho akong sasahurin, ma'am Wala kang sasahurin ngayong February 21? Opo. Bakit ka nagsabi na February 21 magbibigay ka na? Dahil nakalimutan ko kasi nakakabili ko lang ho ng trabaho. Nadisgrasya ko kasi ako sa proxy, ma'am. So ngayon, dapat hindi mo sinabi yon. So March ka na magbibigay. March. Okay lang ba sa'yo March? Pero February, pwede ko naman gawa ng paraan na baka may mahiraman ako doon. Yun, pinaka-importante. Okay. So ang tatay gagawa lahat ng paraan para mabigay yung pangangailangan ng mga anak. So, aasa kami, March, magbibigay ka religiously buwan-buwan na. Opo. So, ngayong February, dahil may binabanggit ka na aksidente ka, pero gagawan mo ng paraan. Opo, ma'am. Okay. Okay? So, okay na kayong dalawa? Wala ka nang idadagdag pa? Wala na po. Ayun. So, ano yung masasabi mo ngayon na nakapagharap kayo ngayon ni Elmer at naging malinaw na sa inyo yung obligasyon ni Elmer, nangangako siya na monthly magbibigay siya simula March 21, pero ngayong buwan ng Pebrero, gagawa siya ng paraan. Sana lang po, tuloy-tuloy na po yan. Wala na pong masyadong rason. Sana marunong ka lang din umintindi kasi. Ayun, sana marunong ka din umintindi kasi. Pero ang pinakaisip kasi niya, syempre, yung kapakanan ng anak ninyo. Okay? Iniisip ko rin naman ho yun. Yun ang pinaka-importante. So ngayon, dapat naiintindihan mo na siya kung bakit nakarating ito dito. Yun na nga rin yung mahirap, ma'am. Kailangan naman pag-usapan sa ba't kailangan niya pa paabutin dito Okay, kung ikaw naman sana ay talagang nagbigay ng sustento mo, hindi yan makakarating dito. Kung naiintindihan niya lang din ho sana ako, ma'am. So ngayon, dahil nandito na kayo, ang pinaka-importante isipin nyo, yung kapakanan ng mga anak ninyo. Okay na, Elmer? Okay na? Okay, so kailan ba kayo last na nag-shake hand? Pwede ba? Pwede ba dito for the last time? Sige nga. Kung talagang wala na kayong samaan ng loob,
Total, parehas naman kayo, meron na kayo kanya-kanyang buhay, meron ka na ding boyfriend, meron ka na ding girlfriend. O, di ba? Para at least makita ng ating, yung mga nakakakilala sa inyo, sa mga anak ninyo, o na kayo ay okay na. O, sige nga, shake hand. O, ikaw na, Elmer. Yan. Bilang lalaki si Elmer. Oh, may spark pa ba? Wala. Wala na. Ikaw, Elmer. Wala na. So talagang meron na sila partner na kanya-kanyang pag-ibig. Okay, eto maraming salamat sa inyong dalawa. No? Huwag kayong mag-alala dahil sasamahan namin kayo sa inyong barangay para formal na gawin itong formal na kasunduan ninyo at dun din kay Atty. Ner para naman yung inyong pinangako ay mailagay sa kasulatan, mapirmahan para naman ay malinaw kung ano ang inyong napagkasunduan. Okay. Partner. At mga kaaksyon, ayan ang ating mga natungayan at ora mismong inaksyonan ngayong hapon. At para naman sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol, tabang ora mismo. At hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako, si Nomer Corporal. At ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mendones, magandang hapon at salamat. Ito ang tabang ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan.